Mayong gabi mga kabangas, grabe. Napamis taguluan kanina rami alas 4 nigikan. 4:30 nigikan dia sa Lapasan. Sa una sila ba? Grabe ka traffic, karon ko naka-video kay lubat ka cellphone. Grabe napamis taguluan mga kabangas oh. Doon lang ni sa plaza kanto ana na overpass. Grabe ka traffic, ganina ra gid mi. Good. Ambot, kung sabay naang anong traffic mo kayo. Ay noon, makasabot ta kay nagkan mong kung nagbiyahe ng uli karon even ang tracking. Dagko kaya, may kilid ako kayo na. Paras likod na, mga dagko kayo. Oto na, nandito na lang gawas agi oh. Kadog mga side sweep nila diya. Traffic. Ito mga motor ba? Okay. Inanay ang pagdagan mga kabangas. Itaka builo. Ariusip oh. Mga wingman oh, dagko kayo. May mga prime mover. Traffic, way pili. Congratulations lang. Suot kit si manong dia oh. Ipit juga dia ba? Manimlak plus eh. Dabang kakaagi na brad. Umagi. Dukong ka diya. Sasamba ni mo. Activities ko. Magduha na ka oras. Grabe. Kapoy kasi pangambyada. Kasi ba siya na chess or not? I don't know chess in this. Perting trapika mga sa pika. Sarang-arang man oh. Kini rin yung pag-wings butuan. Traffic kayo. God. Right. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator.